Alright, it's me again. Welcome back to my channel, Sailors Connect Vlogs. Yay! So, for today's video, pag-uusapan natin kung ano ba yung updated at bagong kailangan gawin bago ka lumipad patungong Pilipinas. Especially kung ikaw ay seafarer. So, kung ikaw ito ay para sa mga seafarer na parating sa NAIA Terminal 1, 2, and 3. So, bago ka lumipad ng Pilipinas, may kailangan kang gawin. Kailangan mo mag-register sa mga website para sa iyong swab, gagamitin sa iyong swabbing pagdating sa Pilipinas. So, mga 2 to 3 days bago yung flight mo, kailangan mong mag-register sa bago yan, kailangan mong mag-download at mag-register sa TRIS app. So, yung TRIS app na yun ay nagawan ko na rin ng video. Panoorin nyo lang dito sa aking channel. Andun na rin yung tutorial kung paano mag-register at mag-download dito. So, pagkatapos nun, kailangan mo rin mag-register sa ECIF.FIRSTAIDE.ph. So, ito na yung bagong kailangang dito ka mag-register. So, wala na yung Red Cross. So, huwag nyo isipin yung dati kasi dun sa ECIF, dun sa Red Cross yun. Pero alam naman natin yung balita na nagka-problema yung Red Cross sa swabbing. So, hindi na siya yung pinapadala ng sample, hindi na sila yung nagtitest. So ngayon, dito na sa laboratory ng first aid. So para sa mga seafarers sa first aid na. So hindi na tayo kailangan mag-register sa Red Cross. Dito na sa http ecif.firstaid.ph. So mga 24 to 48 hours pwede ka nang mag-register dito. So dito sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano ba mag-register sa ECIF.FIRSTAIDE.ph. Ano ang kailangang gawin para makapag-register dito. At ang ECIF.FIRSTAIDE.ph pala, kapag nakaregister ka dito ay bibigyan ka nila ng unique QR code. So itong unique na QR code na to, ito yung gagamitin pagdating mo sa NAIA, pagdating mo sa airport, kasi ito yung parang unique QR code para sa pag-swab mo, parang identification siya, unique identification na code para sa iyo. Kasi andito lahat ng mga information mo. So let's go guys, tuturo ko sa inyo kung paano pa mag-register sa first aid. So let's go. So ngayon ituturo ko na sa inyo kung paano ang pag-register sa first aid sa ECIF.FIRSTAIDE.ph. So simple lang, pupunta ka lang sa iyong browser. Kung naka-cellphone ka man o naka-laptop, sa browser ka lang pumunta. Example sa akin ngayon, ginagamit ko is cellphone. So ang gagawin mo lang, pupunta ka sa Google Chrome at ita-type natin yung address ni first aid. So ilalagay natin dito http ECIF.FIRSTAIDE.ph. So click natin go. So ayan, pag click natin ng address niya, ito yung magiging itsura niya. Ito yung homepage ng first aid diagnostics. So nakalagay dito yung mission sa vision nila. Saka ngayon, susunod natin gagawin, i-click natin yung ECIF pre-register. So i-click natin at ang magiging itsura niya ay ganito. So redirect na tayo sa form niya, sa ECIF, sa electronic card information form. So ayan, ang nakasa dito is sa part 1 is yung patient information. Ano ba yung nakalagay dito? So simple lang, kayang-kaya mong sagutan to dahil ito ay about naman sa iyong basic information. So nakalagay dito yung last name mo. So i-fill-upan mo yung last name. Tapos sunod is yung first name, tapos middle name. And next is yung name extension, kung ikaw ay junior o senior. At dito naman sa susunod yung birthday mo. Lagay mo lang dito yung birthday mo, i-set up mo yan dyan. Kunyari sa akin is 1994, so hanapin mo lang. Yan, mag-scroll ka lang dito sa year tayo. Ayun, kunyari
1994. So ilagay mo lang sa anong month, so March 6. So automatic lalabas yung edad mo. Ayan, 7. So lalabas yung edad dyan. Tapos ito sa sex is yung kasarian mo. Sunod is civil status, single, married, double, ano ba, o ganyan. So nationality, siyempre Pilipino. Tapos occupation, kung anong yung trabaho mo. Kunyari sa akin, seafarer, so ilagay mo yan dyan. So ngayon, passport number, so yung passport number mo ilagay mo din. Next one is yung display picture. Ito yung display picture. So pag-click mo ng display, yung photo, redirect ka sa camera mo. So ayan, nakalagay dito yung camera. Click mo lang capture. So ganyan. Ayan, so papasok na yun doon. Pagkatapos nyan, i-click mo na yung upload. Pag may mga picture ka na nakasave, so i-click mo lang yung upload. Pero pag wala, direkta sa camera, i-click mo yung camera, mag-redirect yan sa camera mo. Sunod is yung PhilHealth member profile. Ito ay mga information sa iyong PhilHealth. So PhilHealth number, last name mo, first name, middle name, name extension. So alam mo na yon kung ano yung PhilHealth information mo. So, sa sunod naman, ito yung current address sa Pilipinas, saka yung contact information mo. So province, anong province ka, municipality. Sunod is barangay, street, anong street ng tinitirhan mo, house, building, house number, lot saka building. Tapos yung area code mo, zip code. So dito yung mga contact information mo, yung home phone number saka cellphone number. Next is importante din to, email address. So dito sa pangalawa is confirm email address. So i-type mo lang ulit yung email address. Tapos ito sa sunod is yung current workplace address and contact information. So yung current address ng agency mo. So ilagay mo dito kung saan sakop siya. Siyempre Manila, ilagay mo diyan. Tapos municipality, saan banda sa Manila, barangay, street, house number o building. Tapos yung pangalan ng agency mo dito sa name of workplace. Tapos yung contact number nila, email address, saka i-type mo ulit yung email address nila. At dito naman sa part 2 ay ang case investigation details. So nakalagay dito yung permanent address mo, saka yung contact information. So kung sa kanina, naalala mo kanina dito sa taas, ano na yung current address mo dito. So nilagay mo lang dito yung current address mo. So kung pareha yung current address mo saka yung present address, so hindi na kailangan i-type mo ulit. I-click mo lang tong same as above current address. Automatic mag-copy paste lang yan dito sa ano na to, sa form na to, kung i-click mo yung save as above current address. So next na tayo is yung address outside the Philippines and contact information. I-click mo lang yung OWWA, i-yes mo lang. Tapos kung ano ka, seafarer, land base. So kung seafarer, i-click mo yung seafarer. So dito nakalagay yung employer name mo, saka yung office at contact ng employer mo. So ilagay mo yung agency mo dyan. Ngayon naman pupunta na tayo sa part 5, yung authorization for release of result. Ito yung waiver. So dito nakapaloob dito na you knowingly and freely declare, undertake, and warrant that nagvoluntary ka daw na kukunan ka ng specimen ng first aid diagnostic at sa partner nila, mga partner facilities, thru, tusok, ilong, saka sa bunganga. So yan, ito ay waiver na nag-agree na nag-waive ka lang na papayag ka na kuhanan ka ng sample. So i-click mo lang yung I agree above the consent, I agree to the consent above. So ngayon pwede mo siyang i-print. So pag click mo yung print waiver na to, automatic download yung file, yung waiver in PDF form. So makikita mo dyan, automatic yan dito sa cellphone mo na mada-download. So kung may printer ka rin, pwede mo siyang i-print. So kung wala, pwede mo lang siyang i-save sa cellphone mo. Ngayon, kung na-print mo na yon, pwede mo na siyang i-submit. Pag submit mo, ipakita ko lang sa iyo kung ano yung forma, kung ano yung itsura niya pag sinabit mo na. Dito kasi sa sample lang to, hindi ko siya pinilapan kasi hindi pa naman ako pauwi. Matagal pa naman. Ngayon may kasama kaming uuwi na, so pinakita niya yung sample niya kung ano yung itsura ng
form na to pag sinabit mo na. Andun na yung nakapuloob yung barcode, kasi ang importante is yung barcode, kasi yun yung isa-scan ng taga first aid pag dating mo ng airport, kasi ito yung parang magiging susi para ma-swab ka nila. So importante yan. Ang importante ay ang barcode. So pwede mo siyang i-print. Ang ipakita ko sa iyo ay ang printed form na. Kung wala ka ring printer, pwede mo rin siyang screenshot sa cellphone mo, kasi ang importante lang dito ay ang QR code. So ganun lang kadali. Sana may natutunan kayo sa tutorial na to, at sana mag-subscribe kayo sa aking channel sa mga hindi pa nakasubscribe, Sailors Connect Vlogs. Ito yung link dito. At saka huwag niyong kalimutan ang i-click ang notification bell, i-hit ang notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong video at lagi kang updated. So ayan, nakapag-register na tayo sa first aid. So ganun lang kadali ang pag-register ng first aid. So ngayon, pag-usapan naman natin kung ano yung mga kailangan gawin kung andun ka na sa Pilipinas upon arrival. Kung andun ka na sa Pilipinas, pagdating mo sa airport, i-briefing ka ng PCG ng Philippine Coast Guard sa mga basic health protocols, mga safety protocols para arrival sa NAIA. So pagkatapos mong ma-briefing, pagkatapos kanilang i-briefing, bibigyan kanila ng OWWA Project Care Form na form. Itong OWWA Project Care Form, bibigyan ka ng PCG. So kailangan mo makasecure dito at kailangan mo itong fill upan, kasi kailangan to doon sa OWWA. So pagkatapos mong ma-briefing, makakuha ka na ng OWWA Project Care Form at mapilapan mo na ito, proceed ka na doon sa immigration para sa clearance bagahe mo. So kung nakuha na yung bagahe mo, proceed ka na sa OWWA Arrival Counter, dahil dito sa OWWA Arrival Counter, kukunin na sa'yo yung form na nakuha mo sa PCG, yung pinilapan mo. Kukunin yan. So kung tapos kung ikaw ay seafarer, proceed ka na rin sa MARINA Help Desk, dahil doon ika-confirm doon sa Marina kung may booking ka slip, bibigyan ka nila ng slip na siya naman kailangan sa paglabas mo ng airport, dahil hahanapin ito ng PCG bago ka nila i-release kung talagang may confirmation ka na may booking ka ng hotel. So kung nakuha mo na yung maliit na slip na galing sa Marina, so paglabas mo, yung agency mo mag-provide sa iyo ng hotel accommodation yan. So sila yung mag-arrange sa iyo. So may mag-guide sa labas, dadalhin kayo sa quarantine facility. So kung andun na kayo sa quarantine facility, kailangan nyo maghintay ng 6 days. So paano ba ang bilang ng ng araw dito? So pagdating mo ng Pilipinas, day 1 na yan. So magbibilang ka ng pagdating mo ng Pilipinas, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So yung pang-anim na araw, isa swab. So may mag-a-arrange sa'yo dyan, may kukontak naman sa'yo yung hotel para i-swab ka. Tapos maghintay ka na naman ng 24 to 48 hours bago mo makuha ang result. Kung nakuha mo ng result, negative ka na, mag-email sa'yo yung result, tapos i-email sa'yo yung Bureau of Quarantine certificate, kasi nakapaloob doon na negative ka, tapos nakapaloob din, nakastate din doon kung ilang araw ka naka-quarantine. So yun din yung kailangan mo bago ka makalipad patungo sa iyong probinsya. So kung okay na, clear ka na, may result ka na ng swab, may certificate ka na sa Bureau of Quarantine, so pwede ka nang pumunta ng airport o kaya sa PTEX para makauwi sa iyong probinsya. Kung ikaw ay para sa Luzon, so pupunta ka ng PTEX. Pero kung ikaw ay taga Visayas or Mindanao, katulad sa Visayas, punta ka ng NAIA Terminal 2. So yung hotel dyan, mag-arrange din yan sila sa iyo para sa service, may free service din. So kung pausapan natin yung papuntang Visayas, kung taga Visayas ka or Mindanao, pupunta ka ng NAIA Terminal 2. Pagdating mo ng NAIA Terminal 2, may mag-a-assist sa'yo doon, mag-a-assist yung PCG, yung Philippine Coast Guard. Tapos magpipill up ka ng mga necessary forms para dito. So may mga pipilapan ka according sa mga booth doon, according mo sa probinsya. Kung naka-fill up ka na doon, maghintay ng check-in announcement. So kung may check-in announcement na, pwede ka na makapasok sa pre-departure area. So maghintay ng
maghintay ka na naman ng pre-boarding announcement. Ito ay libre pa rin ito. So upon arrival din sa destination mo, kung nakasakay ka na, inatid ka na sa destination mo na airport, may sasalubong sa'yo na mga LGU. So yun, magdepende na yan kung ano yung mga protocol ng LGU nyo. Kadalasan katulad sa amin, kailangan pa rin ng 14 days quarantine. So kailangan mong sumunod dito. So yun lang yung mga guide